Tanya Chinita. Sino? Ako? Magandang umaga. Ayon sa pagsisiyasat na ginamitan pa ng luhika, mahika at walang konsyensya. Ako po si Manggas at ito ang Siko. Sino ako? Nagsampa ng kasong acts of lasciviousness ang aktres na si Rita Daniela laban sa aktor na si Archie Alimanya. Magkasama ang dalawa sa teleseryeng Widow's War. Ayon sa complaint affidavit ng aktres, nangyari ang lahat ng Thanksgiving party sa bahay ni Miss Bea Alonso sa may QC. Late na raw siya nakarating gawa ng hinatid pa niya ang inay sa ospital. Pagdating ni Rita, agad siyang sinalubong at sinabihan ni Archie na wag raw siyang lumapit dahil napaka-toot niya raw. At di pa natapos doon, nung nagduet sina Rita at Royce, sumigaw din si Archie ng, "Tirahin mo na yan, Brad." "Toot, Royce, tirahin mo na." Di na niya pinansin dahil alam niyang lasing na ang aktor. At nung matapos ang event ay nag-book na siya ng Grab pa uwi. Subalit, huminto ang isang puting SUV. At si Archie ang sakay at nag-offer na ihatid na siya pa uwi sa Bacoor. Nung una ay tumanggi si Rita, subalit nagpumilit ang aktor dahil baka raw may masamang mangyari sa kanya kaya siya na lang daw maghatid. Sa pag-aakalang nahimasmasan na ang aktor, sumama siya at habang binabaybay ang Cavitex, hinahawakan na raw siya sa liig at balikat. At nung makarating sa kanyang bahay, dito na siya persahang hinalikan na may labas na dila pa. Kinabukasan, humingi ng paumanhin ng aktor sa pamamagitan ng text at tawag ito ng tawag subalit hindi na niya sinagot. Ikaw, kabisyo, ganyan ka rin ba pag nalasing ka? Yan ang ating Siko. Sino ako? Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Hi, Archie. Busy. Morning, Con! Morning, Tits! Kabisyo, feel good morning! Ice cream good. Ice cream yum. Maraming quality. Basag ng quality. Ano ba yun? Anyway, good morning. It's a Thursday. Half day ang mga nasa gobyerno. May ibang mga private sectors na nag-half day na rin para may chance na makauwi pa ng probinsya ang ating mga kabisyo. Pero may mga trabaho na tuloy-tuloy lang. Yun. Para sa ibang tao. October 31, 2024. Sa oras na 7:32 ay kasama niyo na ang pambansang Angkol Dagol! Kasama ang dahilan kung bakit ka nanonood ng radyo, ang inyong pambansang tita, Tanya Chinita! Up! Oy! Good Hello. morning, good morning, good morning. Good morning. Anor, good morning sa iyo. Good morning. Grabe, naiinis ako sa balitang yan na Manggas. Bakit ka nainis, Yung pamamanyak. Sino di ba inis? Dapat ba matuwa? Oo nga, no. Yung mga words pa lang nung una eh. Oo. Hindi deserve ng kahit sino na ang sarap mo. Tapos Tapos magkasama tirahin kayo. na yan. Oo, di Diba? Oh, hindi naman sila bago lang magkasama sa dati. Kasi nga parang ano yun eh,
parang get-together ng mga kasama sa Thanksgiving show. nga eh. Thanksgiving, Oo. ibig sabihin, close na kayo kasi matagal na kayo magkatrabaho. Hindi, kahit sinong gano'ng katagal mo katrabaho, nakaka-offend sabihin yan sa katrabaho mo. Tirahin mo na yan. Siguro nag-kick yung alcohol, kaya Kahit wala na na siyang... doon mo talaga makikilala kapag lasing eh. Alam mo dyan nakikilala yung ibang tunay na karakter ng tao. Buti pa yung iba pag lasing. Matutulog lang sa van. Oo. Inaaway yung pinya. Diba? Yung iba. Ano yun? Hindi ko get. Yung iba dyan nalasing, inaaway yung pinya doon sa gilid, doon sa may Tagaytay. Hindi ko get. Explain naman. Ay, explain mo naman, Kanor. Nag-attend siya ng wedding. Nalasing siya, pakanta-kanta pa siya doon sa banda. Tapos nung lasing na siya, lumabas. Nakipag-away sa pinya. Nagsuka. Nagsuka. Tapos natulog sa van. Pagising niya, istasyon na Uncle pala. yan, si Uncle. Si Uncle. May isa pa. Hindi naman nagsusuka yan eh. Nanchichicks yan pag lasing. Alam na alam ko. Ganun na lang gawin nyo. Ganun na lang gawin nyo sa halip magsalita kayo ng mga bastos manyak. Ano na lang, goods na lang lahat. Tawanan. Ba't may mga ganyan? Wala eh. Nag-ano na siguro yung alam mo Tigang na na tigang ba yan si ano? Sorry sa'yo girl. Sorry sa'yo boy. Hindi, naiinis ako sa'yo. Hindi naman talaga maganda yon yung asal na gano'n. Walang justification tayo. Wala. Lasing kasi, hindi. Hindi dapat bastusin yung babae. Tama. Lasing ka, o di wag ka nang uminom. Di mo naman pala kaya eh. Hindi mo pala kayang kontrolin. Naiinis ako kay Archie. Bastos kang animal ka. Oy, relax lang, ha? Diba? Walang babaeng may deserve sabihin. Ayop ka. Totoo, hindi deserve ng babae na bastusin ng ganun. Pag nakainom na, relax ka na lang. Kasi lasing eh. Irarason mo pa, lasing kasi ako. Hindi excuse yan ah. Siguro nakita mo na, baka pwede to pag anuhin ko to, pepektusan ko ng konting salita, baka pag kumagat to, akin ka, gano'n naman eh. Siguro din, diba? Gano'n naman mga lalaki eh, tinitingnan nila kung sino kakagat sa mga mga pasaring nila, paparamdam. Kung sino kumagat, yun ang pumatol. Ang problema, kakagat din. Pumalag si Rita deserve. Kasi nga hindi niya gusto yun, nabastos talaga yung baka kasi isipin ng lalaki ng aktor na payag to, okay to. Di ba? Kaya deserve. Parang ang baba kasi ng tingin ng lalaki sa babae kung ganyan eh. Hindi dapat ganun. Ganyan naman mga hindi lahat, hindi yan ka na naman. Nakainom lang. Yung aktor. Yung lasing. Kaya nga nagsuka eh. Sandali. Uy! Sabi nung lasing? Sabi nung aktor. Ano yung una yun? Maoy. Nagmaoy yung lasing? Yung aktor! Ang galing, nagpa-sexy na siya eh. Nagka-ab siya eh. Yung aktor? Yung lasing. Kaya pala, nakahubad na yung butunis niya. Nang aktor! Nung lasing! Lumot sa kanal eh. Natumba. Yung lasing? Yung aktor! Buti nga. Buti nga sa lasing? Sa aktor! Bastos! Yung aktor! Yung lasing! Bumili pa ng isang boteng ng isang boteng Red Horse eh. Yung lasing? Yung aktor. Nag-celebrate lang. Yung aktor. Yung lasing? Ready na daw siya sa mature roles. Yung aktor? yung lasing. Sumabak siya sa Viva Max. Yung aktor. Yung lasing. Stoy, direct. Anong pangalan mo? Sabi ng lasing. Sabi ng aktor. Kaya pinalis siya ng direktor. Yung aktor. Yung lasing. Ay, good morning sa Golden Arc Transport. Biyaheng Montalban, Cubao, lagi daw yan nakikinig. Sabi ni Ma'am Baying. Hello po. Sa mga taga Christian Care Academy kahapon na invite ako dyan. Hello po. Si Lino Taroy, good morning na mga bus drivers natin. Salamat Salamat. Tuloy-tuloy lang pakikinig. Hello din kay Mel Martinez. Sabi ni Cap Jeff, kampanya. Hello po. Kayo nakatutok pa rin dito sa istasyong number 1. Ito po ang 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? I-memorize yan? Love Radio. Babe!
shake!